Hi everyone, good morning, good afternoon, good evening, and welcome back to Plants Nicolot. And for today's video guys, is samahan nyo ako mag-propagate ng ating, or specifically is we're going to separate ang ating Giganteum Varigata. So sa isang pot na ito, or sa cutting nito, may cutting kasi ito sa baba. So may dalawang tumubo. Yan. So, this is the first cutting and this is the second cutting. So, yung first cutting niya, guys, is that nagbibigay ng madaming variegation which is very nice. So, yan. So, meron siyang variegation lahat sa dahon niya. Unfortunately, sa ating second cut is, I don't know kung makikita nyo, is maliit lang variegation na binibigay ng second cut, second plant. So, for example here, yan lang maliliit like patches na mga white variegation. So, I decided today na i-cut ko siya para naman masustain niya yung variegation na kailangan niya, and as well as para hindi sila ano ba tawag dyan? Para hindi sila yung mag-ilog or mag-agawan ng nutrients sa cutting sa kanilang plants. Kasi nga, dalawang cutting to from one single, dalawang plants ito sa isang single cutting. So, yeah. Kaya siguro hindi variegated yung isa, hindi masyadong variegated yung isa, is that nag-share sila ng nutrients, kaya mas yung isa lang yung nagva-variegate at yung isa. So ikakatating yung hindi variegated para naman masustain niya yung sarili niya, and also mag-variegate siya kasi nga hindi ko nakikita yung variegation sa leaf niya. So yeah, ayaw kong i-cutting ito kasi nga gagawin ko tong mother plant. So yung maraming variegation is gagawin ko maraming plant, at ito ikakutting ko na lang kasi nga medyo hindi naman madaming variegation niya. So yeah, so samahan niyo ako guys. So before we will start, I'll separate our plant. So make sure that your tools is well sanitized para hindi mabakteryahan. So yan. First the tissue. Here. So yan. So well sanitized na yung tools natin. At saka we'll see kung saan natin siya ikakat. So yeah, we'll just check the... So now we'll check kung saan natin siya ikakat. We'll just tap para makita natin kung saan maganda i-cut yan. Wow, napakadaming roots. I don't know kung nakikita nyo ba. Nakikita nyo. So yan, ang daming roots niya. So we'll just cut siguro yung saan yung... We'll just get the soil dun sa parte na ikakat natin. So hindi na natin didisturbohin yung ibang roots sa isang cutting. Parang pangit yung soil mixture na nilalagay ko dito. So yeah. I don't know if makikita nyo ba. I hope na makikita nyo. There. Yan. Yan, madaming roots. Palatandaan nito na healthy. Oh my god, merong I think root rot. Ala, sayang naman ito. So, cutting na natin. So, ito, root rot to. Yan. So, tapon natin. Puti nakita ko. Just get the root na yan. So, ito yon. So, yan. Ito, ang ganda ng roots niya. So, yan. Ang ginagawa ko ngayon is kini-clear ko lang yung
Yeah, so I'll just, what I'll do is that, i-check ko na lang lahat ng, yeah, so, we'll just, um, i- isa-separate na lang natin to lahat. So, as you can see here, ito yung bulb na sinasabi ko na may dalawang, so yan, ito yung bulb. So, yan, oh, ito. So, kunin natin. Madami siyang roots. So, ito kukunin natin. There. Wow, nakuha na. Oh my God! Tanggal siya. So, ooh. So, yeah. May dalawa pa dito. Okay, we'll just get the cut na natin. So, yan. Wala. Super tanggal na yun. Dami kasing roots niya. So, at ate, nakuha na natin. Oh, super. So, ito yung first cutting natin. My God. Ang bagal nakuha. So, matagal ko siya nakuha. So, ito yung cutting. At meron pa dito. I don't know if kukunin ko ba to. Ito, tanggalin natin to kasi nga nag-rot na. Oh my God. Yan. So, ayan. Kunin ko ba to? Ano kunin ko to? So, this is the second cut. Yan. So, may variegation to. May variegation ang dahon niya. Okay. So, for the second, so, ayan na. So, ito na lang yung natira. Will become my mother plant. And, ilagay ko siya ulit dito. So, ayan. So, meron pa siyang, anong pangalan ito? Meron pa siyang, cutting here. So, yan. Yun yung cutting. So, mother plant na to. So, pwede ko naman, pero wag na lang. Gusto kong maging mother to. So, just put it back. So, meron tayong nakuha na ito. This is the top cut and this is the mid cut. So, yung mid cut is mayroong possible dito guys. So, yan. So, kinuha ko na lang siya. So, yeah. So, ipapatting na natin to. So, kinuha ko na to kasi nga na-root rot siya. At meron naman siyang variegation. Makikita nyo dito may variegation siya pero hindi masyadong madami. So, yeah. So, we'll pat this up. We'll pat this up, guys. Anyway, yan. We'll just put an plenty of So, ipapatting na natin tong mother plant here. So, lagyan natin ng madaming cocoa cubes para mag-drain yung soil niya. Mabilis mag-drain. And so, we'll just pat this up. We'll use the old soil pero lagyan natin ng coco peat at saka ng so lagyan natin ng coco peat at saka pumice at lahat madaming coco cubes para mag well drain talaga siya. Meron naman tong coco peat, I don't know why pero very so coco husk, lagyan mo madaming coco husk. Well draining na to kasi nga ilagyan ko ng coco cubes sa down part ng
leaf niya. So, yeah. So, feel ko nalata yung mga coco cubes siya. Like, oh, ito yung coco cubes. Feel ko nalata lang siya kasi nga nauulanan. Just to show guys ng ating Giganteum na plant ay very resilient. So, yan. Yun, so, ito na yung mother plant natin. So, meron siyang isang pot. Isa na siya sa isa pot. Yan. So, ito na yung mother plant. So, sa ibang ating mix. So, yan. So, here, nakita ko. Just pot them up. So, wag muna natin silang wag muna natin basain or diligan. Wait 24 hours or 2 days. Okay naman ito kasi nga yung soil mixture na ginamit ko ay medyo basa. Pero okay lang to. Yung soil mixture itself is okay. Ating cutting or ang ating plant. Yung I mean to say is medyo mushy yung soil na ayun kasi nga umulan kagabi. So, yeah. Hindi yun yung dahilan. So, yeah, we have the second cutting. So, ganun natin. Press natin maliit para so, with that. Yeah. Okay. Ganda. This is the mid cut. So, maliit lang roots pero meron na siyang possible. Yung puti na yan. Ganda. So, yeah. Okay. We'll just put it down. Yan. Okay. So, ilalagay ko to sa hindi mauulanan kasi nga bago pa na-cut para din hindi siya masira. So, wag natin ilubog or ilubong yung napagkatan para hindi ma-fungus or like mag-rot yung ating halaman. So, make sure na hindi siya baon na baon sa lupa. Okay? I think that's it. So, yeah. Nakata natin. Disinfect na naman natin para hindi mag-cause ng this is our first cut. This is the mid cut. So, yan, may variegation yung dahon. And ito, medyo walang variegation. This is the top cut of this one. So, we have here. Ito, variegated yung dahon niya. Pero, yung dalawa medyo lang. Hindi madaming variegation. So, hopefully, sa ating pag-transfer nito is babalik ng variegation niya at masusustain niya yung sarili niya. So, so, for our mother plant naman is we have here our mother plant. So, nag-iisa na lang siya and ilalagay ko to sa shaded area and shaded area na bright na natatamaan ng araw para hindi mawala yung variegation niya. So, yeah. So, feel ko very light na itong social media na ginamit ko. So, yeah. And I guess that ends my video, guys. Thank you so much for watching. Bye-bye! See you on my next video.